Magandang araw sa inyo mga kabansa. Kayo po ay nasa Iparas kay Paras at ito po si Ado Paglinawan na bumabati sa inyo, Secretary. Magandang hapon, Paring Ado. Magandang hapon muli sa ating mga kababayan or magandang araw po sa lahat ng mga Pilipino. At parati nating sinasabi na hindi pa rin naibsan ang hirap dahil sa kabulustugan ng pagpapalakad ng ating gobyerno. Ngayon, mga kababayan, nagkaroon ng resignation. Bumitiw ang ating Vice Presidente sa pagka DepEd Secretary. Yan ay sa mga pinag-usapan na namin sa mga dati naming episode. Hinihikayat na namin yan at nakita namin na it was really expected at the end. Hindi lang natin nalaman kung kailan, but finally talagang she came out of her shell. Ika nga, si Inday Sara. At yan ay malaking or matindi ang kanyang dahilan dahil hindi naman na-appreciate yung kanyang mga nagawa na maganda. Binigyan siya ng pondo ni McCoy, ni Marcos Jr. Ngayon, pinapalabas na siya ang may kasalanan. So, ito yung mga binabanat sa kanya. So, naturally, if you are in the kitchen and it's so hot, then you get out of the heat, di ba, Paring Ado? Lalo na yan, piniprame up ka. Sineset up ka lagi. Tapos, people, si Marcos, you don't even know if he is just pretending to be friendly with you. And when you know that the people around him, the people who are close to him, are, hating you, antipathetic to you, saying nasty things behind your back, and so on and so forth. So, despite the fact na siya lamang, ang Department of Education lamang, ang tanging accomplishment ng Marcos administration for the first 2 years. Wala namang ibang nag-deliver dyan. So, eventually, talagang umabot na sa kanya yung sense. Yung proper sense na, why should I be there when they don't like me? Why I should be there when we have different views on any matter on any matter. Bakit natin pipilitin na gustuhin nila ako na someone is pushing them not to like me? Yan mga ganun. Especially when your help is not appreciated, di ba? So, binabastos ka pa. So at the end of the day, pinababastos ka pa. Yeah. So at the end of the day, why should she not live? When she is the highest rated official. She has the most trusted official of the country. Kaya, ito po, kaso, right after, biglang naging controversial yung statement niya. Ito, pakinggan natin yung statement ni Inday Sara. Ang ingon sa ako ang mama. Ang mudagan ang senador, ang ako ang manghod, si Baste Duterte. And siya ang mudagan sa 2028 president. So, President, si Baste, ang ingon sa ako ang mama mo, balik daw ko sa Davao nga mag-mayor ko. Mauna siya. Thank you. Kailan ka babalik sa Davao, VP? Napawisan ka VP, kailan ka babalik sa Davao? Mayor. Inaabangan namin taga Davao. Kailan? Next year? Pag-uusapan namin. Basta, So, walang idea kung magre-resign tayo as VP. Wala namang ganung usapan. walang ganun na usapan. So next year ma'am, 2025, meron kayong senador campaign? Lahat sila raring na tumakbo eh. Si PRD,
senator. Yung kuya ko, si Paulo Duterte, yung congressman ngayon, senator, si Sebastian Duterte. So tatlo ang Duterte next year for senator. Yes, tatlo ang Duterte next year. Confirm na ba yan galing sa'yo, VP? Or sa mama Yes, mo? confirmed yan. VP, ano po ba, Ha? Siya may presidente. Ang ingon sa ko ang mamang akong manghod ko no, dagan o presidente. Masyadong naging controversial, masyadong tuunan ng pansin ng halos lahat ng mga media, mga pundits, mga kung sino-sino. Pero dapat basahin naman nila or pakinggan naman nila yung sinasabi. Magkukwento lang. Anong sinasabi ni Inday Sara? My brothers and my father are ready to run. Ready. My brothers, Ha? Sinasabi niya ready. Wala naman sinasabi. They are absolutely running. Ha? When you say ready, that's a figure of speech. Ready kung kakailanganin, any one of them, di naman siya sinasabing the three of them, any one of them. As a matter of fact, may follow-up siya na yung kanyang kapatid, si Baste, ang gusto ng nanay niya, mag-senador. Pero you have to evaluate all this in a political landscape, in a proper perspective. Ako, I'd like to venture being the former political advisor of President Duterte. I was his presidential advisor for political affairs, and this is how I look at, for my experience, ito po yung nakikita kong mangyayari dyan. All of them are ready to run. Talaga naman, ready sila to run. But if I will be asked, are they all running for the senatorial election? I doubt if all of them are running. But maybe Baste will be very appropriate to run for the Senate, and true enough, he can be a good candidate for president when he matures in 2028. In case the vice president will not run. In other words, kung hindi si Inday Sara will decide to run for the presidency, Baste will be their substitute. Yun po ang pwede dyan. Pulong still I think he has one more term for Congress. For Congress. If not, he can also run. Maybe Paulo and sino ba si Paulo? Sebastian and Paulo can run for senator. And that is not unlikely because ang dami namang mag-asawa diyan. Mag-ina, magkapatid. Talaga naman tapos yung mga kaliwa, tinitira kaagad sila Duterte. Bakit sila Duterte lang tinitira mo? Miss Franz Castro. Bakit hindi mo tinitira yung mga kadami-dami na diyang magkapatid na dati mag-ama, mag-ina, Estrada, magkapatid sa labas. Bakit pagka si Duterte hindi mapipigil yung bibig mo, Miss Franz Castro? But anyway, ito po, klaro, ito si President Duterte he is very truthful and realistic. Ito yung sinasabi niya ni President Digong. Si dating Pangulong Digong itinangging tatakbo siya sa Senado. Hindi na ako bumalik ng politika. Tapos na po ako. Dagdag pa ng dating Pangulo, huwag maniwala sa anak niyang si VP Sara dahil hindi raw sila nag-uusap tungkol sa politika. Wala ka kay Inday. Saan ka makakita dito?
tatay pati dalawang anak magtakbo ng huwag kayong kumagat kay Inday kasi yan si Inday, ano yan. Kagaya ko rin yan. Sinabi yan ng dating Pangulo sa maisog rally sa Tacloban, Leyte kahapon. Para sa akin, mga kababayan, nagsabi na si President Duterte that he will not be a candidate. So that brings us to two people na lang. Now, posibleng si Baste will remain as mayor. Pulong, if he has no more term, I think he will also be a good candidate for the Senate kasi with his Duterte name. Inday can also run for, just in case, no? Kung si Baste will remain as mayor, Inday can run for senator if she prefers. If she prefers to become senator and leave the presidency, she can. She can do that. That's within the bounds of law. Tapos si Pulong. Pero kung matuloy man si Baste, mga kababayan, they cannot leave Davao. They cannot leave Davao. So, posibleng si President Duterte Run for mayor. can run for mayor of Davao City. Yun po ang posibleng mga mangyayari dyan. He will run for mayor of Davao. He will be predicted. It will always be predicted that he will win at hands down. And President Duterte can help in the campaign for his two children, Baste and Pulong, no? While Sara will remain as vice president. Then by 2028, pag nag-mature si Baste, pag naging nahasa siya pagkakandidato, they have options. Baste will run for president. Sara will go back to Davao to replace President Duterte. So, ito yung kamada na nakikita kong mangyayari. Pero, wala na yung issue. Sinabi nga ni Presidente Duterte, si Inday naman pareho yan sa akin, mabiro. Or, padalos-dalos magsalita. She's like me. So, yun ang issue dyan. Huwag ka agad nating ano bang tawag niyan? Huwag ka agad nating kakagatin or sisirain. After all, ang source niya si Mama. Diba? Si Mrs. Duterte. Mrs. Zimmerman Duterte. So, yun po ang ano. But definitely, sa mga sinasabi ko na in my interview with SMNI, I don't think the Vice President has anywhere to go except to head the people. Naninindigan na siyang umalis kay Marcos Ano bang gagawin niya? Vice President pa rin siya pero kakampi pa rin niya si Marcos when he was not necessarily obliged to live as a Secretary of Education. The people needs a leader. Yeah. So, the natural course of things, mga kababayan, is that after siguro makapagpahinga yan, after makapag-isip ng maganda, there's no way except that the Vice President will now head a new group. And definitely, it will be against the government because on so many issues, mga kababayan, salungat na si Vice President sa mga issues. Yung tungkol sa pagpadala ng mga Afghans dito sa Pilipinas. Yung tungkol sa issue ng ipatuloy yung peace talk. Yung tungkol sa issue ng sobrang violation of human rights. Additional and violation of law doon sa
aabuso sa mga karapatan ng mga sekta members ng KOJC at many other issues na hindi sila magkatugma ni Marcos. Maraming nakupo. So these are what I perceive as what will happen in the next days to come. And of course, the president, siyempre, sinasabi nga ni Duterte, ni PRRD, na he is not asking Marcos to go down. He is just asking to perform his job. But it is not certain that he will do his job. Di ba, pare? Ikaw ngayon, ikaw ang presidente, wala akong balak na patalsikin ka. Oo. Pero sinabihan kita, Ado, pagbutihan mo yung trabaho, wala kami, presidente ka, nagbabayad kami sa sweldo mo. Hindi ka dapat libre sa sweldo mo, kundi pagtrabahuan mo yan. Pero after a while, nagsabi ako sa iyo na gawin mo yan. Hindi mo pa rin ginawa. Sinabihan na kita, what would prevent President Duterte in days to come or in months to come na sabihin niya, bulok ka man pala talaga. Hihakayatin ko na ang tao na mag-people power. Ha? O di kaya, baka mag-self-destruct si Marcos Jr. Yeah. So, we should not conclude kasi may mga ibang mga vloggers na papakinggan ko. Sinasabi daw na ni Duterte na hindi talsik si Marcos. Totoo, because but can you prevent Duterte later on pagka lalo tayong napinsala, lalo nabaon sa putik ang ating bansa? Duterte being a person who cares for the Filipino people, hindi siya maninindigan at sumama sa grupo who are now asking for Marcos to resign or Marcos, alis ka na dyan. Mayroong grupo ngayon na tinatawag nilang MAD, mga mamamayan against mamamayan kontra gera or mamamayan ayaw sa digmaan or Marcos alis dyan movement na nagpuporma na ngayon kasi ang nakikita nila wala na tayong pag-asa sa ating namumuno sa ating bansa. So these are people who are saying the alternative is for Marcos to step down. But that is not to say na they will go up in arms to remove Marcos. They are just telling him that it is up for him to continue or not to continue, di ba? Paring Ado. Kasi may constitutional wisdom The Constitution created the position of Vice President, no? Precisely for the eventuality, for whatever reason, na mawala ang presidente sa poder. Yan. And that could be by self-destruction, the way it's forming now. 2 taon na, wala pa siyang accomplishment, naghihirap pa mga tao, palapit tayo ng palapit sa gera, nagkakagulo even sa kabinete, hindi na maintindihan kung paano patakbuhin ng gobyerno, at payaman ang mga oligarko sa kanilang mga... And the gap between the rich and the poor is really too overwhelming. Nawawala ang middle class. Masyado nang overwhelming At ang tapos marami pang nagtatanong ngayon, saan na bang pera ng Maharlika Fund? How come it's so quiet? Walang kwentas klaras. Saan ba napunta? May nag-invest na ba? Ano bang kikitain? And so on and so forth. Kasi yung pera na yan, kinuha yan sa mga bangko na may mga mandato. Tulad ng Land Bank, kinuha na ng I think 50 billion. May mandato ang Land Bank na yung pera na
ginugugol para diyan sa land bank ay para ipahiram sa ating mga Farmers. farmers, ha? Oh. Pero kinuha at ilalagay dito at hindi alam kung saan pa yan i-invest. Doon naman sa DBP, sa mga middle class na mga Pilipino who are going to engage in small scale and medium scale industries. Oh. At saka Sa industry. bakit may napunta raw sa United Arab Emirates? Oh, yun, baka wala namang mandato para doon daw sa Maharlika Investment Fund yun. ganun ba? Wala namang mandato yun eh. Walang accountability. Wala accountability. Baka Sino ba yun? Sino ba yun? Kilala ba natin yun? Ha? Yun ang pinakamalakas na tao ngayon. Anong sinasabi ni Marlica? Sino ba daw yun? Yan ang pinakamalakas at makapangyarihang. Yan, mga kababayan, payagan ba natin yan? Isang Pilipino na walang mandato, walang accountability sa taong bayan ay yan ang maghari-hari at nagdidesisyon, gumagalaw sa mga pera ng bayan. Ay, hindi naman pwede natin payagan yung mga asa si Recto? Ano nangyari kay Recto na bumalik sa Ascaraga? Ha? Naging klaro Recto. Oo nga, bakit ka walang image si Ralph Recto? Ano nangyari kay Recto? Ha? Naligaw sa Ligarda? Bakit o Mindiola? Kaibigan ko yan eh. Ha? Nawala sa Quiapo, sa Tacos. Kapartner ko yan eh. Sabi niya, partner marami tayong kaibigan sa Viva Max. Pero may ninervyos. Ninenervyos. Merong ninervyos nung marinig yung plano ng Duterte. Pakinggan natin yung mga tao na naninervyos kung papasok ang mga Duterte. Pag nabanggit yung pangalan ninenervyos. May we get your reaction to the plan of former President Rodrigo Duterte, Mayor Sebastian Duterte, and Congressman Paulo Duterte to run for senator in 2025 and the plan of Mayor Baste to seek the presidency in 2028? It's a free country. They're allowed to do whatever it is they want. I really have no reaction to it. Besides, it's still early. We really won't know any of these things. We're talking about 2028. Ang dami pang mangyayari between now and 2028. And the only real situation will become clear in October sa filing. Then we will see really kung tatakbo ba talaga, sino ba talagang tatakbo, kanino sasama, what are the parties involved, which parties are in alliance with which. Yun lang natin makikita sa October. So all of these announcements, tignan natin kung matutuloy pagdating ng Oktubre. Just a quick follow-up, Mr. President. Given the resignation of the Vice President from your cabinet, given the resignation of the Vice President from the cabinet, can you give us the status of the Uniteam Coalition? Of the? Uniteam Coalition. You have to remember, the PDP was never part of the Unity team. PDP was never part of Uniteam, kahit na nung eleksyon. So it does not change anything for the Unity team. Depende lang kung ano yung positioning ni Inday Sara pagdating ng eleksyon. Siya ba ay nasa administrasyon o siya ba ay nasa oposisyon? Tinanong siya sa anong reaction niya kung tatakbo mga Duterte. Siyempre, tama naman, in a way. It's a free country. It's a free country. Pero nung tinanong siya tungkol sa Uniteam, sabi niya, ang Pilipilaban naman, hindi naman part sa Uniteam. Ang layo naman ng sagot mo, Choy. Ang layo mo talaga, Marcos. Nag-iisip ba ito? Paring Ado?
question ano yung status ng unit team ayaw naman niyang definitely in denial siya nasabog na yung unit team. Unang-una, ang sagot dyan, sinabi na ni Sara na the unit team is only for the purpose of the election. 2022. Kaya sila nagkabuklod, si Sara belongs to the Takas. Pagbabago, si Bongbong belongs to another party, yung Federal. Oh. Tapos nagbuklod sila. Wala namang usapan magiging united sila forever. Ha? Or ano? Especially given the characteristics of Alam mo, Philippine politics. You have to understand that we are not in the United States whereby Two-party. the vote of the president is also the vote of the vice president. And you're bound together as one. Ha? Oh. Ito, ibang party. And in so many instances in the past, hindi talaga nagkakasama ang vice president at saka president when they belong to a different party. Like Binay, for instance. Oh. Binay won as vice president under another group. Noy ang vice president niya si Marojas. Oh. So it was only temporary. So walang unity. And in the first place, mali din yun kasi with due respect, even if President Duterte, mga kababayan, hindi talaga sumuporta kay Marcos. Yung mga sipsip na mga miyembro ng Pilipilaban, ang Pilipilaban by itself has declared that they were voting for Marcos. Yun ang totoo. So, bakit niya sasabihin na hindi member ng unit team? Meaning, unit team as a team for the election. Ha? Oh. Kaya, ang layo ng sagot. Kaya nga, it brings us to the issue ng kung anong kabubuhan ng leader ng ating bansa ay ganon din sa Amerika. Kung ang kanyang uncle, si Biden, ay ganong ang line of thinking, ganito din yung line of thinking nitong kanyang pamangkin na si Marcos. Pakinggan nga natin si uncle. Si Biden. Doon sa debate nila ni Trump, all America is now saying that Biden should be replaced as the candidate for president. Even his own party. Kasi, tingnan mo ito. Tingnan mo ito. In the debate. Natutulog, hindi makaalala sa mga sasabihin, nauutal. Ito. The total initiative relative to what we can do with more border patrol and more asylum officers. President Trump? I really don't know what he said at the end of those sentences. I don't think he knows what he said either. Look, we had the safest border in the history of our country. All he had to do was leave it. All he had to do is leave it. Yun ang pinagtawanan na utal. Dito rin sa ating bansa, mayroon ding Junior Biden na uutal din pagka tinatanong. Sinasabi ng iba, baka daw hindi nakakapagkarga. Pakinggan natin ito si Marcos. Okay. It's there's a hindi. Anong masasabi mo dyan sa ganong klaseng nagpapatakbo ng bansa? Sabi ng mga Democrats nadismaya sila. Sabi ng mga mainstream media, CNN, CBS, NBC, kailangan na hindi na maging kandidato si Biden dahil sa kanyang
wala ng kapabilidad. Oh. Pero Dito, ayaw ng pamilya eh. Kasi baka wala ng proteksyon yung anak ni Biden. Yeah, well, that's Maraming another demand story. na, eh. That's another story. But ayaw ng dito pamilya. din, pakinggan mo, yung sinasabi nung ating Pangulong nauutal. O ano masasabi mo dyan? Yan ba ay karapat-dapat na magpatuloy tulad ni Biden? Hindi natin malaman dahil may mga parang staccato. Hindi malaman kung ano gusto sabihin. Nauutal. Sabi nga ni Trump, I don't know what he's talking about. Sabi naman ng taong bayan, I don't know what this guy is talking about. Sabi ng mga Pilipino, ano ba pinagsasabi nito? So, yun lang. Tapos, nakakatawa, sabi nga naman ng mga media, grabe daw ngayon ang droga. Hindi naaagapan. Tapos, sabi, mayroon namang in charge yan, yung DILG secretary. Pero, ang sabi nung iba, paano naman maibsan ang droga? Nag-aartista na daw itong DILG secretary. Pakinggan nga natin yung sinasabi nila. Sa dami ng problema, nakuha mo pa talagang mag-artista. Tila bugbog sarado sa maraming netizen ang Department of Interior and Local Government Head na si Ben-Hur Abalos matapos mapanood sa hit primetime action drama ng Gemmy 7 na Black Rider. Ilan sa mga netizen ang hindi makapaniwalang inuna pa raw ni Ben-Hur Abalos ang lumabas sa TV kaysa solusyonan ang lumalalang problema ng droga sa bansa. Saan raw ba humuhugot ng tigas at kakapalan ng muka ang mga government official at tila nakuha pang mag-artista? Gayong napakaraming problema at talagang naglipa na ang mga durugista sa bansa. Katarantaduhan raw ang karakter ng DILG Secretary sa nasabing drama ng Gemmy 7 na isa siyang alagad ng batas at tumutugis sa mga kriminal. Gayong hindi raw nito maipaliwanag sa tunay na buhay kung nasaan na ang driver at ang mga di-umano'y shabu na nahuli sa Batangas na tila hanggang ngayon walang malinaw na detalye kung saan nga raw ba nagpunta. Magandang pala ito? Magandang profesyon pala nito ngayon desperado daw yata magiging senador ito. Kaya ginagaya niya si Lito Lapid mag-artista na rin dito sa mga Batang Quiapo o mga popular series sa television. Naalala ko tuloy yung kahawig niyang artista. Baka idolo niya ito. Naalala niyo ba yung si X44? Ayan hawig hawig Kamukha ni Abalos ito, si X44. Tony Ferrer. Tony Ferrer. Pati yung gupit. Pakita mo nga uli si Tony Ferrer alias Abalos. Pakita mo uli sa video. So, ngayon pala, mayroon na pala tayong bagong secretary na Tony Ferrer alias Abalos. Ben-Hur Ferrer alias Tony Falcon Abalos. Ay, nako. Huwag kalimutang mag-subscribe dito sa Iparas kay Paras at i-click ang notification bell at sa aking YouTube at Ado Paglinawan. Sekretary, magpaalam na tayo. Magandang hapon mga kababayan at huwag kalimutan mag-subscribe sa Iparas kay Paras.